So friends, unbox natin ito. Hulaan niyo mo ano ito. May hotdog. She's a mannequin. Guys, kung nagtataka kayo kung bakit meron akong ganito, first of all, hindi po ako fashion student. And second of all po, binili po ito ni Mami. Nagpabili po si Mami kasi buryong-buryo na siya dun sa debugawan ko. Nakakalat lang. So, sa mga interested dyan, ito po yung debugawan ko. If ever po gusto niyo po siyang bilhin, please lang po, bilhin niyo na siya. Ay! Ouch! Oh. So, first step is, i-delete natin si Mona sa stand. Siya si Paula, ha? Kailangan siya, baka ma-monetize tayo dun. Okay. Okay, nakadikit na siya. Kita niyo yan? Kita niyo yan? Oo. No judgment, it's just a mannequin. Huh? Ah! Meet Mona! Mona ang badana. Hello everyone! So, napunta akong damit. Tamad-tamad lang. So, ito yung gagamitin natin mask. Yan, tapos i-arrange nyo. Make sure naka-align yung filter with the nose. Ayan siya. Dolphin! Dolphin tagal! Hello friends! So, hindi ko na kami. Medyo mabundok siya. Pero, kapunta na kami din sa mismo table. Okay. Hey friends! Kakauwi lang namin and may mga napamili kami ng mga gamit. Namili ako ng mga konting organizers, mga bedsheets, diba? Bedsheets. Parang natin wala lang pang isang mga ganyan. And may mga bagay talagang ngayon lang natin na-appreciate. Ito, actually guys, nung kinuha ko to, purpose niya, hindi talaga for that, hindi siya meant for that. But then naisip ko, parang cute siya, lalagyan ng mga brush or mga pens. Tada! Yeah, I know. So, friends, ito ay isang mini lagayan ng spoon and fork. So, ang cute lang kasi nung nakita ko to. Super, like, na-amaze ako. Kasi, yung mga ganitong lagay, usually, di ba, malalaki. And mga lagay siya ng spoon and fork. And then, nung pagtinignan ko siya, super mini na lang. As in, ganyan ang size niyo. As in, ang cute. Then, yung loob niya, ito, meron siyang parang glass to open. And meron yung glass is meron, of course, parang yung knob. Pero yung loob niya, guys, is ganito. Super cute. Meron siyang apat na container or whatsoever. Pero try natin itong brush. Ito kasing brush ko lagi siyang nakakalat. So, ayan. Sobrang cute. Mga ganyan, mga gamit, mga scissors. But then, yung ilalagay ko kasi dito yung mga ano ko, ball pens. Kasi hindi siyang nakakalat. And, lagi ko siya nawawala. And hindi ko na ma-maximize yung paggamit ng ball pens. Kaya bumili ako nito. Super cute lang. Super affordable. 400 lang yata ito. Kasi ang ganda ng pagka-cover niya. Super slick. Yun. Hindi lang siya lagi ng spoon and fork. You can make this as an organizer. Next naman is, nandito sa bag na ito. Ang una kong... Ito guys, kay Mami pala to. Ito yung pang nagay doon sa mga pagpahid sa mga barbecues and all that. Ito yung ginagamit niya. So, not for me, but nasama. So, next naman is mga covers ng bedsheet. Kumuha ko ng plain na cover ng bedsheet. This is in king size. Choose ko is maging, ano lang siya, maging basic color para mag-complement siya sa lahat ng bedsheet. So, kumuha ko na to. And ipapakita ko siya sa inyo guys kapag na-apply na dun sa bed ko. And kumuha rin ako ng body pillowcase. Ito yung parang hotdog na mahaba na medyo malapad. Yung pillow na mahaba na. That's. So, yung kinuha kong colors darker. So, para active pa rin siya tingnan. Kahit si family colors sila, magko-complement pa rin siya sa isa. Then, kumuha ko ng pillowcase. Yung pillowcase na kinuha ko is in lilac color, which is ito, and green. So, yun. Ang cute lang nila tingnan. Para kahit plain lang yung bedsheet, may buhay pa rin sila tingnan. Then, si Mami, binili niya ako na isa pang lilac na pillowcase, yung pang mahaba, yung pang jumbo hotdog. And yan, super cute lang din. Dapat daw sila pairing sila. Hey friends, so ito yung second day. Nakalimutan na namin ibaba yung table sa kotse. So, ito yun, i-unwrap na natin siya. So friends, dahil meron akong long table dito sa kwarto, I have to remove that para magka-space tong drawing table ko. Pero hindi ko alam kung saan ko siya ilalagay. So, gagawin ko, ipapark ko muna tong drafting table ko sa side na to. So, kailangan ko alisin tong rack ko ng mga hoodies. Ba? Or cramp ba din? Do I need this table? Power ko. So, dyan muna sila. So, yun na. Maluwag na. Haggard! Okay. Excuse me. So, guys, second step. We have to clean the spot na pinag-alisan nung table. So, yan. We have to sweep, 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 sweep. Oh, shit. Kasi nokis real. I-move na natin siya ulit. Have to bend it. Pero, nakalimutan ko nga yung instruction na dinemo sa akin ng girl. I have to read this manual. I have to analyze it. And I hate analyzing things. Sige. Attempt number 1. If I have to feel good. Ah, okay. Tama ba yun? Tama ba yung nangyari? Wait. Medyo na-anxiety. Ah! Okay. Tapos. Ano ba yun? Yun! Second support. Yun! Oh! Okay, so tama. Okay, medyo na-amaze ako. So, yun na siya. Nakagano na siya. So, Wait! Ayan. Gusto ko, nakaganyan siya. Pero, my brain can't function! So, medyo naaliw ako. So, try naman natin yung isa pa yung level. Okay. Nakain ko muna. Ano yung isang bottle for? Okay. I forgot! Oh my gosh! Why is it tilting that way? Gets na namin. Sobrang kulang lang pala sa force and power. I'm a prank. Ano na siya. Nakaganyan na siya. So, pwede ka mag-drawing na nakatayo. Hey friends, so that's it for this vlog. I hope you guys enjoyed. And super hassle, pero super fun din kasi na-ice cream na ko. And if you guys are interested, tell me lang if you want me to make a studio tour, pero super hit lang talaga ng studio ko. But then yun nga, we have our drafting table na. And if you guys are interested, ililink ko sa baba yung saan ko ito nakuha yung drafting table ito. And yung next plate na gagawin natin is going to be an interior design ng bedroom. So if you guys are interested, watch out for my next video. See you there! MC TV! Ciao!